Inamin mo na ba? Inamin mo na ba? Umamin ka na ba? Sa iba, napakahirap umamin. Pero para naman sa iba, madaling umamin. Pero alam mo ba yung pinakamahirap na klase ng pag-amin? Ito yung pag-amin sa sarili. Yung pag-amin sa sarili na hindi na ito katulad ng dati. Yung nagbago na siya. Yung meron na siyang iba. O hindi ka na mahal. Yan yung pinakamahirap na klase ng pag-amin. Yung pag-amin sa sarili. Harapin ang katotohanan. At kung sakaling ikaw ay nahihirapan, pwede ka naman umamin. Acknowledge na ito ang iyong pinagdaraanan. Minsan kinakailangan mong humingi ng tulong sa iba para malagpasan kung ano man ang iyong pinagdaraanan. Ang mahalaga, inamin mo sa sarili mo ang katotohanan. Madalas kasi, pinaniniwala natin yung sarili natin sa sarili nating mga kasinungalingan. Para kahit papano, gumaan ang ating nararamdaman. Pero ang nangyayari lang dyan, pinipeke, pinaplastic mo lang ang sarili mo. Kaya kabisyo, oy, umamin ka na. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama ngayong gabing ito. Kapiling ang inyong Basa Princess. Ang Basa Princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto, DJ Rocky Tara. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Humingi siya ng closure. And I gave him sex. Sabi, pag closure lang. Walang tsuktsak chenis tuluang dugwetch. Ang mga to, makikipag-usap na nga lang eh. Iba pa, yung kakausapin. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Mamaya po i-announce ko ang winner ng Love Knows No Boundaries. Sino kaya ang maswerteng Mr. Driver ang magwawagi ng not just 1,500 petot but 2,000 petot. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan?
sake!